Mahirap talaga. Di ko pauno kami mag-phone. Sabi nga ni isang iba, tabanan ka na sa ngayon, hindi ka masuluan. Mabubuhay ka pa. Pero para sa kanya, di na. Nabubagatan ako mag-isip ta. Kung nasagad, warang-wara. Mabugatan magparesip kong paunon. Mapagal. Wala naman kami, abuton talagang puro nakalayo. Unti-unting nagiging abo. Wala ni kahit na isang gamit ang naisalba na ikinadurog ng puso ng mag-asawa. Ang hinala ni Nanay Merla, dulot umano ito ng patay-sinding supply ng kuryente sa lugar, kaya umano ito nangyari. At dahil gawa sa light materials at anaw ang karamihan sa parte ng kanilang bahay, wala pa raw isang oras, ang lahat ng gamit ay nilamon na ng apoy. Ora mismo silang dinamayan ng Ako Bicol Party List at ng aming programang Tabang Ora mismo upang iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa at mayroon silang katulong at kakampi sa oras ng kanilang kagipitan. Nagatid ng munting tulong ang Ako Bicol Party List para sa pamilya. Maliban pa rito, minabuti rin ang programa na magbigay ng pinansyal na tulong sa kanila. Nagpasalamat po ako sa Ako Bicol Party List na hindi kami pinabaiyan. Ki Sir Saldico, salamat po ning dakilang maray.